Hi, Angelica! Hello po, good evening po. Good evening din sa'yo, dear. Dear, diretso na tayong dalawa. Anong pag-uusapan natin? At napatawag ka sa usapang LDR. About the father ko po. About sa father mo. O, bakit? Wala na siya, matay na siya 5 years ago. O, bebe love, Pero- ayusin lang natin yung signal natin. Huwag ka na magalit sa akin kasi medyo choppy siya. Wait lang. Okay na po. Medyo okay na. So, si father, I'm sorry to hear that, passed away 5 years ago. Apo. O, tapos? Tapos, before po lang ako perit na sila ng parent ko, Ano ng mother daw? ko. Separated na sila nila. Oo, te, medyo Then- choppy yung line. Kanina okay tayo, wala tayo sa ere. Ang ganda natin ng linya. Ano nangyari? Wait lang po. Mm-mm. Hello, okay po. Sige pa. Baka may mas igaganda pa, te. Hello. Ayan. O, sige. Ayan. Ano yun? Ano meron? Separated ni mama siguro man. Grade 6. Ayan. Dear, Pero ayusin mo. before Oo. Sorry talaga, dear. Ang pangit kasi talaga. No more robotic. Tapos most of the words kasi hindi ko naririnig. Dahil nga, ano na siya. Oo. During Teka lang ha. Bababa ko, Angelica ha. Try kitang tawagan ulit. Baka mag-revamp yung connection. Okay, binaba muna po natin. Tatawagan natin ulit si Angelica. Hello? Ayan, okay. Tapos, anong nangyari? Mga grade 6, grade 5 to grade 6 ako, separated na sila. Bali, Mhm. 5 kaming magkakapatid. Okay. Tapos yung father ko kasi, before nun, after na, nung separated, naging ka-relationship niya yung parang nang bunso naming kapatid. Okay. Wait lang. Then after nun, di ba, ang nangyari kasi is, never na siyang, nakikita namin siya pero never na naming nararamdaman yung pagiging tatay. Tapos, up to now, or ano na natin, up to now, before siya namatay, nagpakasal kasi ako, nagbigay ako ng invitation sa kanya, Mhm. pero hindi siya pumunta. Mm. Then, pero nandito siya sa Cagayan na, nasa Tugiga raw siya, may inaayos siyang lupa, ganun. Mm. Pupunta sa kasal ko, Mm. which is sobrang masama yung loob ko. Siyempre, tatay ko siya. Gusto ko, andun siya, Mhm. pero hindi siya pumunta. Okay. Tapos, hindi naman namin alam, hindi ko alam, lalo na ako, hindi ko alam na that time may sakit siya. Pero nandito siya sa Tugiga raw. Mm. Sa Tugiga raw siya. Hindi namin alam na may sakit siya. Tapos, nung nanganak ako ng 2013, Okay. 1 month after ako nanganak, namatay siya. Ang ano ko lang, bakit up to now, kahit nasabihin ng mga tao, before ka mag-start ng family, dapat napatawad mo na yung tatay mo. Mm. Before ka mag-start ng family, para maging masaya ka, dapat bukal sa loob mo yung pagpapatawad na iniwan ka niya. Mhm. Although sa aming magkakapatid, alam kong hindi lang ako yung nakakaramdam ng ganito. Pero hindi lang ako yung nakakaramdam ng ganito. Pero ako yung mas vocal, yung parang sobrang nagalit ako sa mundo. Nagalit ako sa kanya. Noon pa, nagalit ako sa kanya habang nakikita ko yung nanay kong naghihirap para sa amin. Mhm. 5 kami, biruin mo 5 kami. Tapos yung nanay ko, siya lang yung simula sa pag-aaral, sa lahat, si mama lang. Ni minsan hindi man lang nagpakita sa amin yung papa ko. Mm. Ngayon ang sobrang bakit up to now, sobrang, pag nakakakita ako ng buo na pamilya, sana nung bata ako may ganyan din ako. Kasi ngayon, natatakot ako na dumating yung punto na baka mangyari rin sa mga anak ko
yung nangyari sa akin before. Up to now, may takot ako, yung parang nasusuntok ako, sinusuntok yung puso ko na sana wag ganun, sana wag ganito. Kasi alam kong mahihirapan yung mga anak ko kagaya ng paghihirap ko. Yung hanggang ngayon, patay na siya, ano siya. Pero up to now, sobrang nahihirapan pa rin akong tanggapin. Bakit hindi siya nagpakatatay sa amin? Bakit nung kailangan ko siya, wala siya? Bakit hindi man lang niya naparamdam sa akin? Bakit? Puro ko bakit? Wait na. It's okay. Puro ako bakit na bakit naging ganun kami? Nakamulatan ko naman na okay kami. Bakit naging ganun kami? Bakit niya ginawa yun? Bakit na kami iniwan? Na hindi naghirap yung nanay ko? Sana hindi naging desperado yung buhay ko noon. Mhm. Parang masisi ko siya sa kanya. Okay. Although, Okay. Angelica, ano ganito, no? Before I let you continue, ngayon pa lang, medyo papaunahan na kita, ha? So that you won't say anything that you will regret in my program and in your life as well. Angelica, ganito, no? I know that you were hurt. That one is definite for the both of us. Alam natin yung pareho. Nasaktan ka, traumatized ka by your past. Hindi ka nabigyan ng magandang childhood because of what happened sa nanay mo at saka sa tatay mo. There was a rift or a gap between you and your father that I know. At alam mo din yan sa sarili mo. But then again, if you look at it in a bigger perspective, layo ka ng onte. Kunyari, kung nakakakita ka ng mess, layo ka ng onte. Tignan mo siya sa malayong perspective o sa malalim na perspektibo. Angelica, kung ano yung nangyari sa'yo sa past, kung gaano kapangit yung childhood mo, kung ano yung hindi magagandang nangyari sa'yo nung ikaw ay bata pa at sa nanay mo, it brought you to this, Angelica. It brought you to this moment in your life na you are with a family, a husband that loves you, and you are blessed with kids. Kung titignan mo yon, kung hindi siguro nangyari yung nangyari sa iyo before, you wouldn't have the drive that you have now in life. Siguro kung hindi nangyari yung nangyari sa iyo before, hindi naging doble, triple o quadruple yung pag-iingat mo sa mga lalaki before ka na-land sa lalaking meron ka ngayon na bumuo ng family with you dahil sa ginawa ng tatay mo. I'm not saying you have to thank your father for what he did, but I want you to see na there is a reason as to why nangyari yung mga bagay-bagay na yon. Lahat ng mga nangyari sa atin, it's a ripple effect sa buhay natin. Meron silang effect sa buhay natin na hindi man natin napansin ng mga moment na yun na naghihirap tayo kasi bata pa tayo. It brought you to this moment of your life. Had it been hindi nangyari tong mga to, malamang sa alamang hindi mo rin matututunan lahat ng natutunan mo ngayon. I'm not saying that you should forgive your father now. Forgiving is a process that only you, Angelica, can decide kung kailan mo siya sisimulan. Ikaw lang nakakaalam nun eh. Ikaw lang makakapagsabi sa sarili mo na, simula ngayon papatawarin ko siya. But I know a process that can help you do it. Have you ever been in his puntod lately? Nandun ako nung burol up to libing. Pumunta ako doon. Now? Tapos, Now? every year, nung Alone? nag-work ako, yes, nung Have you nag-work talked to ako doon, that, pag may time ako, Have you talked pumupunta doon sa ako puntod? Have you Umiyak ako. Iniyakan ko siya kasi bakit namatay ka na lahat yung panaramdamang tatay ako. Siguro, Angelica, ganito, no? Isipin mo na lang to. Yung mga ginagawa mo unconsciously, Angelica, you have forgiven your father. Siguro hindi mo pa siya fully accepted sa sarili mo, but unconsciously, you already did. Kasi if you don't, Angelica, you won't even care. Ni hindi ka pupunta sa puntod, ni hindi mo yan paglalaanan ng panahon, hindi mo yan pagsusumikapang puntahan, hindi mo yan paglalaanan ng oras. If hindi,
Deep within your heart, Angelica, you know you have forgiven the man. And deep within your heart, you know there's nothing more he can do para maalis yung emptiness na nararamdaman mo. Though none of us can say this, I want to believe na yung tatay mo nung nawala siya, meron din siyang sarili niyang regrets. Kasama sa regrets na yun, Angelica, yung hindi siya nagpakatatay sa'yo. Looking down from heaven, siguro, papunta sa'yo, habang pinupuntahan mo siya sa puntod, habang umiiyak ka, I know and I'd like to believe na sa utak-utak niya, sinasabi din niya na I should have done more for you nung buhay pa ako. I should have gone doon sa wedding mo nung inimbita mo ko. Nung sana nung mga panahong hindi kami naging okay ng nanay mo, sana hindi ako lumayo sa inyong mga anak ko. Meron siya mga regrets in life na hindi niya nagawa. And that haunts him. Wherever he may be right now, it will continue to haunt him. But don't let it haunt you. Kasi meron kang pamilya to look forward to every single day. You have a loving husband na pwede mong makasama every waking morning of your life. Meron kang mga anak na walang takot dahil alam nila at ramdam nilang mahal sila ng tatay nila at kahit kailan di sila iiwan ng tatay nila. So if those memories haunted your father until his grave, don't let this one haunt you too. Meron na siyang regrets nung nawala siya. Huwag mong hayaang magkaroon ka din ng ganyang regrets. Gets mo ko? I know forgiving is not easy. Forgetting about yung mga irresponsibilities ng tatay mo will never be easy for you and you will be forever siguro traumatized by this one. But every time na naiisip mo yung kamalian ng tatay mo, tignan mo yung asawa mo at i-appreciate mo yung kabutihan niya bilang isang ama at asawa sa'yo. Hindi mo man siguro maibalik yung dati para makabawi yung tatay mo sa'yo, matabunan lahat ng memory na yan ng asawa mo. Remember, he is there for a reason. He has a purpose sa buhay mo. And maybe that purpose is to show you na hindi ka man nagkaroon ng childhood na maganda. I'll give you a beautiful and long married life together. Hindi ko man mabura kung ano man yung ginawa sa iyo ng tatay mo before, but I can create new so that you can look forward waking up with me every morning. Gets mo ko, Angelica? We can curse him all we want for not doing what he should have done nung buhay pa siya, but there's nothing more we can do about it. And what's eating you up right now is because you are not letting yourself to move on from it. Your mom already forgave your dad. Your other siblings already forgave your dad. Not just because wala na siya sa mundo, but because they have to. In order to continue with their lives, they have to. So maybe it's about time for you to think about it that way too. Na kailangan mo nang mag-move on. Parang ang hirap. Angelica, lahat naman sa buhay natin mahirap eh. Pero hindi siya imposible. Lagay mo kasi sa isip mo na aanhin ko pa lahat ng yan. Diba? Doon tayo sa real talk, Angelica. Aanhin natin yung mga yan. Aanhin mo yan ngayon. Will it help? Kapag naiisip mo yung mga moments na hindi ka sinupot ng tatay mo sa wedding mo, yung mga moments na feeling mo hindi siya naging tatay sa'yo, will it help you now? Makakatulong ba yan sa current situation nyo ngayon? Yung mga fear mo na baka mangyari sa'yo lahat ng yun, doesn't it shows na meron kang doubt sa asawa mo? Diba? Hindi ba siya magmumukhang pinagdududahan mo yung capabilities ng asawang mong maging tatay sa mga anak mo at maging asawa sa'yo? It will not help you. Kung sa straightforward term ko gagamitin sa'yo, Angelica, it will never do any good right now. It never did before. It will never do any good right now too. Or ever sa buhay mo. Angelica, you only have one option here. And that's to let it go. We all have our bad childhood. Meron tayong mga bad moments sa mga buhay natin. Pero that doesn't have to be the definition of us. Hindi yun kailangan na maging sukatan ng pagkatao natin.
Hindi yun ang kailangan magsalamin kung paano tayo mamumuhay once tayo ang nagkaroon ng pamilya. I don't believe na kung ano yung nangyari sa mga magulang mo, yun din yung mangyayari sa'yo. I don't believe in that. Kasi I'd like to believe I'll have my family of my own until I die. The whole family, husband included. And even if I grew up, just like you, in a broken family, may mga lapses din sila sa mga responsibilities nila as parents to me. Pero I tried and learned to let go and forgive. Why? Kasi I don't have any choice. If I don't want to end up like them, then I have to bring a new perspective sa buhay ko. I have to see the better light sa mga bagay-bagay na ginagawa ko. I have to look into the brighter side of my life. I don't want to deal in the dark forever, Angelica, and I don't want you to do it too. I've moved on. Buhay pa sila pareho, and I'm trying to make the best out of their lives, even if magkahiwalay sila, and I'm trying to do the best I can do with my life, even with a bad childhood like yours. So if I can do it, Angelica, you can do it too. You are no different than I am. You are even luckier than me kasi you have your family with you na. You can create a new future for you. You can create a new path. Ako meron pa akong fear of unknown kasi I'm not yet married. I don't have any kids. Meron pa akong fear of unknown. But I don't let it affect me. Hindi ko siya hinahayaang maapektuhan yung perspektibo ko sa buhay ko. So bakit mo hahayaan yang maapektuhan yung perspektibo mo sa buhay? Gets mo ko, baby? I know it's hard. I know it's painful for you to deal with it because it's a trauma from your past. But everybody has one too. But they learn to forgive and they learn to let go. And they learn to free themselves from it. So kung ayaw mo siyang tignan bilang isang kapatawaran sa tatay mo, tignan mo siya bilang isang kalayaan sa nakaraan mo. You have to free yourself from it, Angelica. Or else, kung ano yung finifear mo sa family mo before, it will happen to your family today. Because you cannot seem to, alam mo yun, trust your husband that will never be like your father. He is not your father. He is your husband. He is a different man. The reason why you said yes to him kasi you saw things in him na hindi mo nakita sa tatay mo before. So look at him that way and believe in him na hindi niya gagawin kung anong nagawa ng tatay mo before. Gets mo ko, love? Nasa paraan, ano po? Actually, mag-uusapan naman namin kasama yan. Every time nag-uusap kami about it, na-feel sa akin. Pag natin, kikita, punta kami ng church together. Kikita niya na mga ka-age ko na kasama yung parents, buo sila. Nalagyan sila sa akin, magiging ganyan tayo. Hindi ko gagayahin ginagawa yung ginawa ni Papa sa'yo. Hindi ko gagayahin yun sa mga anak natin. Basta isipin mo lang na siguro kaya ka ganyan kay Papa kasi hindi mo rin iparamdam sa kanya yung pagiging isang anak sa kanya. Which is alam kong yun ang hinahanap mo. Eh, actually, yun naman yung sinabi ko na asawa ko. Hindi ko malang naparamdam sa kanyang mahal ko siya. Then, Angelica, sabihin na natin no, na hindi mo yun nagawa ng paraan before. Sabi ko nga sa'yo, let's not deal with the time lost. Ibig sabihin, wag na tayo mag-deal sa kung ano yung nawala sa atin, yung hindi na natin maibabalik. Let's deal with today. Let's look at life today. Minamahal mo siya the way you know how. By being there for him sa puntod niya, even if wala kang kasama, kahit mag-isa ka lang. Talking to him dun sa puntod niya, giving him flowers, lighting a candle, trying to fix yung puntod niya kung maraming grass. That's your form of loving him today. And if he can thank you for what you are doing, he will. And if he can be there and protect you the way he knows how and the way he can, he will. And siguro the way ng pagpoproteksyon niya sa iyo ngayon ay by giving you or by sending you a man
better than he is or he ever was, and that is your husband. So trust your husband, Angelica, na he will never do the same thing your father did. Stop being traumatized by the past, kasi kung meron mang hinahunt ng past ngayon, ikaw na lang, wala nang iba. The man that you are angry with, mad about, ay wala na. And we can never do something about it. We can never resurrect him so that you can tell him whatever it is na nasa puso mo, Angelica. You just have to let it go. Gets mo ko, be? Kasi it's eating you up na. And it's eating your relationship with your husband too. Hindi lang siguro masabi sa'yo na asawa mo, pero parang hinuhusgahan mo kasi yung capability niya maging ama sa anak mo at maging asawa sa'yo by being so afraid na gagawin niya yung ginawa ng tatay mo. Don't do that to him. Let him be a father the way he knows how. Trust him. You married this guy. You put your faith and trust to this guy. So let him do his job, let him do his duty, and let him love you and be a father to your kids. Okay. Gets mo ko? Opo. Ngayon, sige. Ngayong gabi, because we are talking about letting it all go, setting yourself free, kung makakausap mo siya, kung siya ay nasa kabilang linya, o kung merong paraan para marinig niya yung gusto mong sabihin, Angelica, just for tonight, and I hope it ends tonight, kung meron kang gustong sabihin sa papa mo, go ahead, Angelica. Say whatever it is you want him to hear you. You want to say to your father pala. Papa, I love you. Sorry. It's okay. Sorry kasi sinisi kita sa lahat ng shortcomings ko sa buhay. Hihirapan lang kasi ako. Hihirapan lang ako makita sa mga naghihirap para sa amin na alam ko na ka. Sorry. Papa, hindi ko alam. Sabi ko yun sa'yo noon. Tumira pa ako sa'yo. Katie, hindi mo ako pinapansin. Mahal kita. Ayun lang po. Angelica, ganito, no? They are not perfect parents and they never will be. Marami silang shortcomings, marami silang hindi kayang ibigay sa atin, marami silang hindi nagawa para sa atin, but that doesn't make them bad people. And that doesn't make them stop loving you. They do love you, Angelica. If they can siguro turn back time, they will show you how much they love you the best way they can. But they cannot. Even your father cannot do that. So patawarin mo siya. Dahil kung gaano mo siya kamahal, Angelica, sigurado ako twice nun yung pagmamahal niya sa'yo dahil anak ka niya. Hindi niya man siguro napakita sa'yo, hindi niya man siguro pinaramdam sa'yo, hindi niya yun minimin. Hindi niya yun gusto. Siguro he was just stuck in that moment na hindi niya alam yung gagawin because alam niyang nasaktan niya kayo ng sobra-sobra because of what he did. Out of respect, he doesn't want you guys to see him fall. He doesn't want you guys to see him suffer. He kept the suffering to himself. Being away from you guys killed him. So, alam mo yun, Angelica, set him free, set yourself free, and just believe na kung sino man yung kasama mo ngayon, he will never be the same father na nagawa ng tatay mo sa'yo ngayon. Ng tatay mo sa'yo noon. Okay? He may be a good father, or he maybe was a good bad father sa'yo rather, but you were never a bad daughter. Hindi ka masamang anak. At ang isang hindi masamang anak, matututong magpatawad. It will take time, you will get there, slowly but surely, but tanggapin mo na sa sarili mo. You can never turn back time, it's time for you to move on. Okay?
Opo. Thank you po. Maraming salamat sa pagtawag ha, Angelica, and I wish you well. Ingat ka lagi. Thank you. Salamat. Damang-dama ko bawat hinagpis doon ni Angelica, bawat hikbi niya, yung the way niya sinabi na, Papa, I love you, damang-dama ko yon. Kasi minsan sa buhay nating mga anak, nag-iisip din tayo ng mga paraan kung saan nagkamali yung mga magulang natin sa atin. They could have done this, bakit hindi nila to ginawa, bakit hindi nila sa atin to pinakita, bakit di nila tayo iningatan, bakit sila naghiwalay. Marami tayong questions in mind. And I get it. I understand you. It's very valid. Naiintindihan naman kita dyan. But then again, wag mo silang sisihin sa kung ano o kung saan nagtungo o saan ka dinaan or saan ka tinangay ng choices mo in life. They may be a part of it, but those were your choices. Sa'yo yun. Sa'yo yung choice yun. Ikaw yung pumili nun, ikaw nag-decide nun, ikaw gumawa nun. Trying to blame them for that isn't fair. Okay? Lahat tayo merong mga hindi magagandang nangyari sa past natin, but don't let those happenings define who we are. Tandaan natin, kung wala yung mga little moments na yon na nakasakit sa atin, we will never be as strong as we are today. Hindi tayo ganun magiging malakas kung hindi tayo nasaktan noon.